Mega love shoutout sa lahat. Bakit wala kang tawag nito? Ang photo ba? Wala kang photo. Yung avatar. Yung avatar. Hindi mo ba nalagyan yan? Hindi ko alam. Di ba, pag nag-off cam ka, may lalabas yan na edit avatar? Subukan mo. Yan. Okay. Salamat. Anong kinakain mo? Kumain naman tayo tinapay? Namita ako na bla. May bla na ko lang magkaon pandilitse. Ang dilitse kami palaban. Kulot gusto ko pag kinakaon. Inang boxing kanta tayo. Yeah. Wow! Akala ko, sabi ko tabag-ring. Kaya nga, dahil sa gano'n niya, sabi ko tabag-ring. Bago yung ano mo Yung earphone, yung headset mo Bago yung headset mo Oo nga bro, sakto lang. Ano pa? Yung katugba pa sa kortina niya, kulay green. Okay, Otter, no good. Kanta na. Sino mag-aayo din ng CPR eh? Kanta na hindi ako basta hindi ako mag-ayuda. Alam yan ni Kulot, hindi ako mag-ayuda. Kasi isa lang cellphone ko. Kantahin ko si Paul kasi kakantahan ko si Paul. Sino daw? Ay, Baksing, yung totoo mong pangalan, Paul Sagod. Ano ba? Israel Paul Saged. Israel Paul Saged. Ganyan? Israel Paul Saged. Dalawa yung ano ko eh. Isang business account na Facebook, yung Solana. Tapos may dalawa akong tunay na account. Paul Saged saka isang Paul Saged saka isang Israel Paul Sales Paruan. Kumbaga ninja kung tawagin. Ninja kasi parang parang pangat pa yung ganun. Parang hindi civilized. Hindi civilized. Napaka-unprofessional nga. Hinay ko ito ng panalo. Okay na. Kanta tayo. Yung nakakas sa gabi niya, na Monday. Diba? Sobrang dilim ko ba? Sobrang dilim ko. Hindi, tama lang. Kasi green yung mo, so nakikita ka. Kaso ang problema, nakahawak ako. Try kong bumili ng Bakit hawak? Wala pa akong lagay. Kasi bago lipat lang ako dito. Raining down as cold as ice. Patayin ko muna camera. Shadows of a man, I play through window, crying the night. The night goes into me, just another day. Happy people pass my way. Look in your eyes, I see a memory. I never realized how happy you made me, man. Well, you came and you gave without taking.
but I sent you away, oh Mandy. Will you kiss me and stop me from shaking? And I need you today, oh Mandy. Maaga pa pala na the edge of Hindi time. banat yan. Banat. Look away when love was mine. Caught up in a world of uphill climbing. The tears are on my mind, and nothing is rhyming, romantic. Well, you gave and you gave without taking, but I sent you away, oh man. Will you kiss me and stop me from shaking? And I need you today, oh man. Baba pala ako dito kulot i-share ko to sa community ko mamaya. Pusin ko na Sige kanta. pa, sige pa. Para may papasok mamaya. Tapusin mo yung kanta. I face the morning. I am in this calling romantic. You came and you gave without taking. But I sent you away, oh man. Will you kiss me and stop me from shaking? And I need you today, oh man. You came and you gave without taking. But I sent you away, oh man. Sige, bahala ka dyan, Blue. Share muna kita kulot ha. Sige, sige. Mag-thumbs up lang ako saglit. Sige, sige, Blue. Akyat ka may bunso. Bro, kanta ka, bro. Ay, wait lang. Ano yung headset ko nga pala? Lilipat ko muna sa default. Sige, sige. Oh. Naka-wired na. Okay na. Nalipat ko na. Maya mo na, brother. Napanood ko pa yung video nung ano eh. Sige, bro. Para Sige, sa thumbs up, kuya. Tuloy. Salamat. Salamat, Bods. Salamat, Bodsel. Epa Chris, Empress sa thumbs up. Salamat sa thumbs up. Hey, 29 thumbs up. Dikit ko yung bag. Salamat. Bunso and Epa. Mega love shoutout sa lahat. 229 thumbs up ni Kuya Bunso.
Sa piling ng mga bulaklak at halaman. Malayong tulad ng mga ibon, ang gunita ng ating kahapon. Sino nakakanta? Blackpink? Natatandaan mo ba ba? Ayan. Ang puso sa puno ka. At ang alay ko. Hindi ko alam ba? Kanta na kulit. Bakit di mo tinapos? Hindi ko alam yung ano yung mga lyrics. Akantayin ko kaya ba? Bro, kantayin natin bro yung ano bro, yung Michael Restaurant bro. Ganda din yun. Sige. Oo. Sabi, ano ba? Food brief ba? Ha? Food brief. Gutom ka? Kaon ko pa niya pa naman isa ka slice nga dako nga pizza, isa ka chicken wings, chicken legs, amo lang. O ito magkatipid ba? Kaya nagpa-deliver lang kami pagkaon. Wala kang boses. Ha? Meron. Boxing ba? Minute ko lang yung sarili ko. Okay. Minute ko lang. Wait lang ha. Bakit ma-mute? Akala ko kakanta ka. Buti na ulit pala ako. Kakahit ko lang. Dapat pala to araw-araw. Akala ko kakanta ka, boxing. May konti. Pinapanood ko pa yung video eh. Pag mag-aayuda ka, papanoorin mo ng video, yung video. Hindi mo kayo kapag nandun. Kung nag-ayun ka. Ba't nag-LS ka pa ba? Star Jones, Sarah, Banat, Hello, mga love shoutout, Star Jones. Umalis pa si Kulot. Gumaganito ako guys, pero kumukuha kasi ako ng pagkain dito. Nasatabay ko yung drawer ng pagkain ko guys. Drawer yan ang mga pagkain ko dyan guys. Maganito ako pero kumukuha akong pagkain ko dito. Pero pagkain ko ito lahat. Nangangapa ako ng pagkain. Rolling stars on a phone. Samsik na ako, i-upload mo to kay Kuya Vaccine ko pa. Sige. Sexy, sino sexy? Naghahanap ako ng pagkain. Saglit lang, umalis ko sa kulot. Hanap ako ng makain ko. Ako din matapos ako dito. Hindi ako mag-ano kasi maaga kami bukas ni Stoneheart. May pupuntahan kami.
Akala ko hindi ka ba? Nag-translate na. Star Jones Serra, oy. Pinsan. Nag-ano chat Apa? sa'yo. Balisa mo nagdala. Mag-request kayo ng ano. Star Jones Serra, mag-request kayo ng dito sa Epat sa kanan. Si Max. Talaga? Wow, ha? Nahiya naman ako sa live mo, brother. Kaming dalawa kakanta. How about you? Talaga? Talaga ba? Pinaglalaban mo? Oo. Podcast kulot, balat lang. Makukuha mo rin pangalan. Hey, host, Salamat, napanood mo na ba yung Cas. video ko? Salamat. Host. Mag-request ka sa ano, ng kanta. Karantahan ka na ano ni Epat. Kantay mo daw yung hinahanap-hanap kita. Talaga ba? Bakit ako? Sabi ni Baz yung hinahanap-hanap kita. Kantayin mo na. Hinahanap-hanap kita. Ganun ba yan? Sa umaga at sa gabi, sa bawat minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Adik sa'yo, awit sa akin. Di lang sawa na sa'kin, mga kwentong tungkol sa'yo. At sa ligaya, iyong hatid sa aking buhay, tuluyang bida sa isipan ko ikaw. Sa umagat sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap kita. Hindi ko alam lyrics. Basic. Hanapin ko muna yung lyrics. Hindi ko alam yung lyrics eh. Ang hirap ng ano mo ba? Request mo. When the snow is falling down. River Maya pala to? Ito. Adik sa'yo, awit sa akin. Di lang sawa na sa'kin, mga kwentong marathon tungkol sa'yo. At sa ligaya, iyong hatid sa aking buhay, tuluyang bida sa isipan ko ikaw. Sa umaga at sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap kita. Isip at panaginip, bawat pagpihit ng tadhana, hinahanap-hanap kita. Sabik sa'yo, kahit maghapon na tayong magkasama, parang telesine. Ang ating ending, atid sa banyo. Sabay good night, sabay mag-kiss, sabay bye-bye. Sa umaga sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, nahanap-hanap ko siya. Hinahanap-hanap kita sa isip at panaginip, bawat pinihit ng tadhana,
Hinahanap-hanap kita. Pero alam niyo, yung tono nito? Yan lang yan, ang Robux. Paborito to ni Buds. Yung alin, brother, alin. Buds, di ba paborito mo to? Nirequest mo to kay Kuya Del. Kantahin ko to para sa'yo, Buds, kahit sentenado ako. Winter snow is falling down. Ano ba yan? Hina ng signal ko eh. Yan naman, tapos na lang naman. Paborito to ni Paborito to ni Buds ko lang. When the snow is falling down, children laughing all around, lights turn like a fairy tale come true. Sitting by the fire we made, you're the answer when. And baby, I found you. And all I want is to hold you forever. Paborito to ni Buds eh. Kaso lang sentenado ako. Yan na, huwag Hindi na. naman. Tayo mo Sentenado lang. ko. Ayaw ko. Hindi nga eh. Ayaw ko nga. Ito lang isa. Matag mo na yan. Ay, huwag kang ano dyan. Ito lang. Hindi pa naman ako makanta si Boxing. Kaya ako muna. Ito na. Pag ako kumanta, alam niyo naman, sunod yan. Kaya nga eh. Into your heart, show me where to start. Let me play the part of your first love. All the stars are bright. Every wish is ours tonight, my love. Pity those who wait, trust and love to fate. Now too late that they've lost it. And everyone can go. They will never know the ways of love. Got to believe in magic. Tell me how do people find each other in the world that's full of strangers? Got to believe in magic. Something stronger than the moon above. 'Cause it's magic when two people fall in love. Wisit ka kulot. Ay, Paul. Mega love shoutout, Paul. Tagali si darling ko ah. Ay, ari na sa. I May galang shoutout siya. Ay, let's fall. need to know it's just feeling. Nandiyan si Paul eh. Handle it with care. Ba't sila, wait lang. We were born to share this dream, my love. Yan ang nag-boss. Got to believe in magic. Tell me how do people find each other in a world that's full of strangers? Got to believe in magic. Something stronger than the moon above. 'Cause it's magic when two people fall in love.
Ganda na po sa'yo. Tell me how do people find each other in the world that's full of strangers? Get to believe in magic, stronger than the moon above. Cause it's magic when two people fall in love. Ikaw na, kanta kulot. Bilis na, kanta na. Bilis na. I remember this face when we were together all small tries. We had a million questions all about our lives. Wey! We got together, everything's alright. I wish you were here with me tonight. I remember the days we spent together, not enough, and it just feels like dream. Hindi ko ito alam. Kantay mo yan. Maganda yan. Maganda kaya yun. Tonight I'm falling and I can't give up. I need your love. Ganda kaya yun. And every night I miss you, I can just look up and all the stars are holding you. With you tonight. Ganda kaya na kanta niya. I remember the time. Palitan ko na, hindi ko ito alam yung ganda. Unlimited tayo nito, di ba? O ba? Hanggang 1 lang ako kulot ah. Hindi ko na tayo, matutulog yan. Sabay tayo matulog. Hanggang 1 AM nga ako matutulog. Hanggang 1 AM nga ako kasi bukas may bukas. Kulot. Sabi ko lang pag mas may kantahan, ano mo na. Okay lang naman yung boxing kung ma-dispute ka. Share lang naman yung ano. Si Angeline nag-apply. Dispute siya. Ako nag-apply din naman ako na may dispute ako na-approve niya. LS naman. Okay. To find her again. Yeah. Tell her I love her, and I'm I'm sorry about the things I've done. I understanding in the front of the church. The old place in where the answer. She looked so happy in her wedding dress. She's crying while she's saying this. Hello, Anjali Aura, mega love shout out. I miss your kisses all the time, but this is 25 minutes too late. Hello sis, bakit andyan ang boxes sa taas? Oo, nandito si Paul. Si Paul doon nandito sa taas. 25 minutes too late. Sige na, akyat ka na dito, Labs. Bilis na. Akyat ka na dito. Hoy, Paul, uwi. Bakit uwi ka na? She looks so happy in her wedding dress, but she's crying while she's saying this. Boy, I miss your kisses all the time, but this is 25 minutes too late. Though we traveled so far, boy, I'm sorry you were 25 minutes too late.
Go, Miss Epa, kulot boxing, go. Team Abnoy. Yes, Team Abnoy talaga to. Oo, paglalaban ko talaga to, Paul. Huwag kang ano dyan. Team Abnoy. Oo. Sipagin na. Pagsipagin ako, may less din ako, late tambayers. Okay, sige, sis Angela. Sige. Akitan kita pag mag-LS ka mamaya. Oo, papatayin ko, tapos akyat kami. Sige, sis. Sige, antayin ka namin. Yahoo, go, Victoria, yes. Ganda na, boss. Mamaya pa yan si Angeli. Mga 1 a.m. or 2 a.m. Walang problema. Walang tulugan. Antayin ka namin, sis Angeli. Matulog na kayo. Hindi. Mga 1 a.m. ka ba dito Pinas tayo mag-LSS? Antayin ka namin ni Kulot. Manata. Tapos ka na kumanta, Kulot. Andyan si Boxing, oh. Yes, yo. Makanta naman ko, ara si Paul. Mamaya. Oo. Ano dyan si Kulot? Kantahan ko si Paul Charon. Matulog kayo. May lakad ka pa bukas, sis. Walang tulugan. Oy, nasa likod si Buds. Matulog kayo kami lang. Sorry, Bunso. Sorry, Bunso. Kanta na naman ulit ako. Sorry ka lang dyan, sis. I love you too, Anje. I love you too, Anje. Anje, basta nasa LS. If there were no walang words, lapagan. no way to speak, Kantahan yung sa I LS. would still hear you. If there were no tears, no way to feel inside, I'd still feel for you. And even if the sun refused to shine, even if romance ran out of time, would still have my heart until the end of time. You're all I need, my love, my Valentine. All of my life, I have been waiting for all you gave to me. I opened my eyes and showed me how to love unselfishly. Dream of this 1,000 times before, but in my dreams I couldn't love you more. I would fill my heart until the end of time. You're all I need, my love, my Valentine. Da, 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 da. And even if the sun refused to shine, even if romance ran out of rhyme, you still have my heart until the end of time. You're all I need is you, my Valentine. You're all I need, my love, my Valentine. Yay! Salamat, Anoy. Ayun, tapos na guys. Tapos na. Kayo na kumanta. Tapos na ako. Di ba? Dapat nila Nasabi Nice. Bro, Alex, kanta rin. Mamaya konti. Love you, buds. Good night, Bunso. Keep safe. Sakit bagsakan. Paul Bahaha. Bagsak. By Parok yan, Edgar. Kulot. Ikaw, yan. Wala ka dyan. Hindi ko yan alam.
Eh, Nakita mo yan? Hindi ko yun alam. Kung nagbibidyo-bidyo ka lang ba or na nandyan ka? Hindi ko yun alam. Hindi ko yun alam ah. Yung bagsakan. Ngayon ko lang yan narinig. ano yan? Hirap ng tayo yan. Rap yan eh. Ay, rap pala to eh. Mukha mo dyan, Paul. Ang hirap yan, Meg. Nandito na si Chito Miranda, nandito na si Kiko, Lagi, si lagi. Ibis Maganda. Moses M. Nandito na Papa. si I Carla, mean, wala gusto ko siyang yan. kapitid. Thank you, sis Magbabagsakan din Angeline. yan. Maganda ako dito, di ba? Sa profile ko, ang ganda ko dyan. Pero sa dito, hindi talaga ako maganda. 100%, Miss Epa. Yung 100% yung kakantahin ko. Pinaglalaro ko. Ayan, si Kulot yung kanta. Kakanta si Kulot. Maitim ang kilig ko. Maputi pa rin. Akala ko maitim ang kilig. Nag-call mo, Yung nagpas ka, alin. bilis. Pinaglalaban nyo. Kantahan ka na pa. Kanina ka pa niyan. Antahan kita, Paul. Ganado ako kumanta ngayon, Paul. Hindi ako lasing eh. Kaya na muna, kaya na muna. 100% yung points mo talaga. Talaga ba, Paul? Baka may in love na ako sa'yo, Paul. Ah. Naks. Kilig ako dun ah. Visit ka. Miss mo na sa maputing kilikili, Paul. Nakanta naman ako. Huwag kayong magulo. Ano ba yan? Kakanta nga ako. Huwag kayong magulo. Lakas ka na, Meg. Bilisan mo, Meg. Kanta ako. Huwag kayong magulo. Hindi naman nasama ko ba? Ma'am. Many billion people running around the planet. What is the chance in heaven that you'd find your way for me? Mali yung lyrics. Tell me what is the sweet sensation? It's a miracle that happened. Though I search for an explanation, only one thing it could be. That I was born for you. It was written in the stars. Yes, I was born for you. And the choice was never ours. As is the flowers of universe conspired to make you mine. Until the day I die, I bless the day that I was born for you. Yeah! Nice one. Many foolish people trying to come between us. None of them seem to matter when I look into your eyes. Now I know why I belong here. In your arms I found the answer. Somehow nothing would seem to wrong here if they'd only realize that I was born for you. And that you were born for me. And in this random world, this was merely meant to be. What we of the world could never understand or ever take away. Until the day I die, I bless the day that I was born for you. Dapat may palipad dyan sa LS ko, Paul. Huwag kang 200% random. Saan ka dyan?
What we have the world could never understand or ever take away. And as the years go by, until the day I die, I bless the day that I was born for you. O tapos na, si Kulot na bahala sa ano mo, si Kulot na bahala sa request mo. 200% na bawat kanta, 100% ni Sef. Argoy! Sana all. Grabe ba? Huwag kang ano dyan ha. Huwag kang pa-fall. Huwag kang pa-fall. Parang maganda din yan, sayang. Sayang. Tingnan ko. Narinig ko na yan. Sayang. Ganito tayo. Maganda yan eh. Akin yung sayang mamaya. Reserve ko yung sa akin mo na sayang. lang. Birahilot, Yahoo. Babirahan ko talaga ito kay Kulot. Ito yung sayang, diba? Di kita niligawan. Okay, ganyan ba? Nanghihinayang Okay. Tatanga-tanga pa ako. Ikaw na lang kumanta niyan. Sayang. Bakit hindi niligawan? Ngayon ako'y nahihinayang kasi naman tatanga-tanga pa ako noon. Walang pera. Ganito ba? Lagi naman kitang nakakasama. Ewan ko kung bakit wala akong nagagawa. Kahit na napakadali mong kausapin. Ewan ko ba kung bakit ang pinaparin aminin. Madalas naman tayong naglolokohan. Dinadaan ko lang sa biro. Ang ikaw nararamdaman, kaya siguro hindi mo seryoso. Aking mga sinabi yung tuloy walang nangyari. Sayang. Parang nakalimutan ko na yung kanta ko, Mabek. Ikaw na lang muna ito, nakalimutan ko eh. Bakit? Angela Ora Parokya is my favorite band. I see, Parokya. Akit ka din dito, si. Wait. Ito na lang, Meg. Ito na lang, Meg, yung ano, yung... Ewan ko, tingnan ko lang kung kaya to. Ayun, sir. Ang sabi ko'y nababato. Pinaglalaruan ko ang birdie ko. Ang cute-cute mo naman kasi, kaya ko siya pinili. My birdie is my best friend, Ang dami-dami, maliligayang sandali. Madalas ko siyang pinapakain ng birdie. Mahal. Teka. Pang iba yung chords ko. Ikaw na muna, Je. Pa. Ikaw na muna kumanta kay Paul. Sige, Paul, babanatan kita kasi nasa mood ako kumanta. Bala ka sa buhay mo. Mga gusto ko tong kanta, Paul, kaya bala ka na dyan. Hindi ko pa naman to nakita, pero I found someone who knocks me off my feet.
I finally found one who makes me feel complete. Starting all the Hindi man yun, wala man yung lyrics eh. Saglit lang. Ganap tayo na may lyrics. Hindi naman natin alam yung walang lyrics eh. Hi, Sis Angeline. Nandiyan ka pa pala? Oo, nandito siya. Tumatambay pa. Sis, pakinggan mo yung boses ng tonado ko. Diyos ko pa. Favorite song. Ang gusto ko lang tong kanta, pero hindi ko pa naman siya actually nakita yung ano ko, yung someone ko. Gusto ko lang siya. Found someone that knocks me off my feet. I finally found the one that makes me feel complete. We started out with coffee. We started out as friends. It's funny how from simple things. Tatawa si Polo. Nagtatawanan mo ako pag huwag na ako kanta. Nagtatawanan ako ni Polo. Cause we can coffee through. My favorite line was when I call you sometime. It's all you had to say to take my breath away. This is it. Oh, I finally found someone to share my life. I finally found the one to be with every night and forever I do. It's just got to be you. My life has just begun. I finally found someone. Hindi ko ba nakita yung someone? Ikaw na kumanta ko, nagtatawanan ako ni Paul. Hindi. Natatawa ko kay Polo. Ang dami niya, no? Request, no? Ikaw na kumanta dyan. Suntukin kita. Di ba sabi mo kondisyon ka ngayon? Ikaw na. Ikaw na nag-request si Paul sa'yo. Ayoko nga. Hindi ko yan alam chocolate eh. Alam ko yung chocolate kinakain lang eh. Dami mo alam. Pero ayaw ko na chocolate. Yung pinakain lang. Sayang Paul. Sayang. Bakit hindi kita niligawan? Ito pa. Sayang, bakit hindi kita niligawan? Ngayon ako'y nanghihinayang kasi naman katulad nga ba ako noon? Pauntok na. Hindi nakikinig ako ng kanta mo. Putol-putol naman kanta mo. Ano na lang? Si Baxing nandyan pa ba? Ako ko dyan, bakit tayo na kumanta? Babanata Oo namin. naman. Wait lang. Ano, di ba kakanta? Kinukuha ng welo. Bahala ka dyan. Wait lang kasi nanood niya akong mga video. Manood ko. Bahala ka sa buhay mo. Dami ko nakalimutan ng lyrics Kanta nga ulit ako. Isa to sa favorite song ko, guys. Actually. Lalo nung iniwan ako nun. Nagtatawanan ako ni Paula, no? Bakit ikaw ang laging naalala ko? Ouch! Kahit nagbago pa, ngayon ang damdamin. Bakit di ko malimot ang isang tulad mo?
Kahit alam ko na sa puso mo'y di ako. Sana'y naturuan ng puso ko na limutin ka. Nang ang sakit ay di na madama. Hindi pa rin malimot ang isang katulad mo. Bakit kaya di magawa kahit pilitin ko? Hanggang saan naabot ang damdamin kong ito? Maliw na puso'y bakit ganito? Batid naman ang puso kung mayroon ka ng iba. Eto ako't naghihintay pa rin sa'yo sinta. Sadya kayang walang katulad mo? Bakit nga ba hanggang ngayon mahal pa rin kita? Bakit ikaw ang laging naaalala ko? Kahit nagbago pa, ngayon ang damdamin mo. Bakit di ko malimot ang isang tulad mo? Kahit alam ko na sa puso mo'y di ako. Sana'y naturuan ng puso ko na limutin ka. Nang ang sakit ay di na madama. Hindi pa rin malimot ang isang katulad mo. Bakit kaya di magawa kahit pilitin ko? Hanggang saan naabot ang damdamin kong ito? Baliw na puso'y bakit ganito? Pati naman ang puso kung mayroon ka ng iba. Eto ako't naghihintay pa rin sa'yo sinta. Sadya kayang walang katulad mo. Bakit nga ba mahal pa rin kita? Sadya kayang walang katulad mo. Bakit nga ba hanggang ngayon mahal pa rin kita? Ouch. Ang sakit. Bakit ba? Ikaw nakulot. Grabe ka jacket ba? Lula, nugay ka na po lagi na into mo ko. Jacket Kita ba? na. Kaya nga, paborito ko Ito talagang na lang kanta ni yan. Stefan, di na tumawa yan. Paborito ko talagang kanta yan. Baliw na puso. Ikaw na Baliw na puso'y bakit ganito? Thank you, Paul. Thank you, Paul. May channel din ba si Paul? Wala. May Wala, channel din. Wala. Nagbibideo lang. Paul, daan ka din sa LS one time. Baka Monday mag-LS ako. Kapatid, salamat sa patamsak. Ranting, salamat. High school pa tayo mo na bang makilala at hanggang tanda ko pa noon ang may sobrang lupit mo na. Di ko lang alam kung paano basta na lang nagsama tayo. Di nagkakanay na paibig mo ko. Mula umaga hanggang uwian natin
laging magkasama tayong dalawang parang kahapon lang nangyari sa atin ang lahat. Tila isang tulang medyo romantiko ang banat. Ngunit nung napag-usapan, ilan ang nagkahiyaan. Mula noon ay di na tayo nagpansinan. Bakit pa ba pinabayaan? Mawala nung hindi inaasahan. Parang nasayang lang nawala na, wala nang nagawa. Panay ang plano, ngunit panay ang ulo at inabot na nadulo ng taon. Graduation natin, bilang nag-absent partner ko. Tadhana nga damay, naging mag-partner tayo. Eksakto na ang timing, na ang sasabihin. Ngunit hanggang huli, wala akong masabi. At bakit ba pinabayaan? Mawala nung hindi inaasahan. Parang nasayang ang nawala na, wala nang nagawa. Dapat umana nung biglang nakita, pagkalipas ng mahabang panahon. Sobrang alam ko na ang aking sasabihin at ako'y napahiling sa ganda ng ngiti mo sa akin. Nung ikaw ay nilapitan, bigla lang napalitiran ng iyong mga anak mula sa pangit mong asawa. Bakit ba pinabayaan? Mawala nung hindi inaasahan. Parang nasayang ang nawala na, wala nang nagawa. Don, Yan, si Bakit na naman. Ano naman kumanta? Randy Galve TV. Wait lang. Mega love share sa'yo, Randy Galve Like TV. and share dan. Thank you sa pa-like and share, kapatid. Salamat, kapatid. Salamat sa pa-like and share dan. Yan, may jacket ka na na. Bro, Randy Galve TV. Mega love shoutout sa lahat. Mega love shoutout, kapatid. Randy, salamat. Mas kondisyon si Epa last night. Lasing kasi ako last night. Ba't nawalan ako ng jacket? Ewan ko, bakit daw nawalan ng jacket si Randy? Hindi ko alam, Hindi Randy, naman. bakit? Naman siya ata. Lasing kasi ako last night. Ikaw ba naman tumungga ng ng limang bottle ng ng mga kanta. Kabilang sa kasi ito, Paul, uminom siya ng maraming whiskey. Whiskey na nung kupon. Pasensya na yun. Randy Galve TV, pag nag-LS ako, aasahan nyo, medyo kuripot yung pag-aayuda kasi kantahan at tawanan dito sa LS ko. Ang pag-ibig na nadarama para lang sa'yo aking at hindi iibig sa iba. Meron pala dito nangaharana. Oo. Sana'y laging nang kapiling ka at sa habang buhay ay tayong dalawa. Dati ang puso ko ay laging nag-iisa nang ikaw ay dumating. Lahat nagbago na. Di ba't ikaw ang siyang nagmulat sa
aking mga mata. Di ba't ikaw ang nagbigay sa akin ng saya? Di ba't ikaw ngayon bawat pag-ibig ko at pagsinta? Di ba't ikaw, di ba't wala nang ang iba? Oh, may up. Pag-ibig na nadarama para lang sa'yo aking sinta at hindi iibig sa iba. Di ko nais mawalay ka pa. Sana'y lagi nang kapiling ka at sa habang buhay ay tayong dalawa. Dati ang puso ko ay laging nag-iisa nang ikaw ay dumating. Lahat nagbago na, di ba't ikaw ang siyang nagmulat sa aking mga mata? Di ba't ikaw ang nagbigay sa akin ng saya? Di ba't ikaw ngayon bawat ibig ko at pagsinta? Di ba't ikaw, di ba't wala nang ang iba? Yeah. Tama naman. Sulit-sulit. Sulit-sulit ka ng lyrics. Thank you, kapatid. Kahit alam ko sintonado ako. Salamat. Hindi ka naman sintonado? Ano lang? Barumbado? Pakiramdam mo lang yun. Wapo. Hindi ako sintonado. Ano lang? Barumbado or baldado. Diba? Ano dyan? Yun, ano ako kumanta ko. Sorry na kung nagalit ka, di naman sinasadya. Kung may nasabi man ako, init lang ng ulo, pipilitin kong magbago. Pag ako sa iyo, sorry na, nakikinig ka ba? Malamang sawa ka na sa ugali kong ito, na ayaw magpatalo at parang sirang tamutso na hindi humihinto. Sorry na talaga kung ako'y medyo tanga, hindi ako nag-iisip na una ang galit. Sorry na talaga sa aking nagawa, tanggap ko na mali ako, huwag sanang magtampo. Sorry na. Wisit ka po sa mamatiya mo lang naman sa ipa, pero hindi ka sentrado. Isa pa ka ka-atik, Paul. Nungay ka da. Kita mo gali, may emoji nga kadlaw, sado. Nungay ka da, Paul, ha? Kabalugin ko lang sentrado ko. Hindi ko pag-atik ka. Huwag kang magdadala. Alam ko medyo nahihirapan ka ang ibigin ng isang katulad kong parang timang na paulit-ulit kang hindi sadyang nasasaktan. Sorry na, saan ka pupunta? Please naman, huwag kang mawawala. Kapag ako ay iwan mo, mamamatay ako. Pagkat hawak ko sa iyong kamay ang puso ko. Sorry na talaga kung ako'y medyo tanga, hindi ako nag-iisip na una ang galit. Sorry na talaga sa aking nagawa, tanggap mo na mali ako, huwag sanang magtampo. Sorry na.
kita, sobrang mahal kita. Wala na akong pwedeng sabihin pang iba, kundi sorry talaga. Di ko sinasadya, talagang sobrang mahal kita. Huwag kang mawawala, sorry na. Di ba sabi ko na sakto man tune alam mo Paul, sakto yung tune ng pinapatugtog ko, pero yung tono ko hindi, na out of tune ako, di ba? Tama yun, visit ka Paul, wag kang ano-ano dyan, totoo yun. Yung pinapatugtog ko is nasa tune, pero yung kumakanta is nasa out of tune. Ano ka ba? Wag kang ano dyan Paul ha. Nawala si Kulot. Bakit nalaglag si Kulot? Yung signal ata ni Kulot, di ba? Ang signal ni Kulot, nalaglag siya. Nalaglag si Kulot. Mag-sorry na nga si Kulot. Ni kapatid na ran dito. Pag mag-livestream ako, haranahan mo ako ha. O haranahan ka ni Kulot. Tapos Kulot, ikaw Sorry na nga. ano yung, ikaw yung ano O ikaw yan. yun? Hindi ikaw kaya, hindi ako. Hindi. Kaya, hindi kaya ako. Hindi kaya ako marunong mag-gitara. Hindi kaya ako marunong mag-gitara. Hindi kaya ako marunong. Hindi kaya ako marunong mag-gitara. Kaya ako Kantahin mo nga to Kulot to. Yung ito ba? Yung sa River Maya, yung Kisap Mata. Gusto ko din to. Gitarahin mo yun. Narinig lang. To ini vlog, haha. Oo po, to ini vlog. Tunay vlog. Tumagalang pagkarambing-lambing ng iyong mga matang hayop kong tumingin. Tumagalang pagkagaling ng iyong sumpahalan. Kaya nga to ni vlog. Baka tuloy vlog. Hukay bilis namang maglaw ng pag-ibig mo sinta. Hain mo pa sa kisap mata. Kanina'y ngayon bigla na lang nawala. Hain mo pa sa kisap mata. Kantay mo nga yung Kulot. Kanina nang kaganda-ganda ng pagkasabi mo. Sana'y tayo. Naghihilig na. Oo, kapatid. Pagkasaya-saya. Antay mo nga yan, Kulot. Sige na. Sige. Nito magalaw pagkalambing-lambing ng iyong mga mata, ayaw kong tumingin. Pagkagaling na
lagi nang walang maawa sa akin. O kay bilis, ano ganun? O kay bilis, hindi ko alam ah. O kay bilis naman malaw na pag-ibig mo sila. Hindi ko alam eh pa, yung todo. Masaya tumambay ni Kulot, nawala ang toko. Oo, nawalaan ako niya. Lalo sintonado ako. Mawawala ang Ginagawa toko ko siya, no? joker ni Paul. Kung hindi uto ng kanta, tila manalibagon kita. Kalibagon, di kayo naton. Nakalibagon, kagidya naton. Epan, unugay, gani. Nawili, na di si Paul kalibagon. Di kuya naton. Libagon sa kunubek? Layo Ang yan. laban. Laban eh. Kanta taguro, humala ka na. Anta to na. Bala. Wala na ni Ay, Boss kala- Paul. Kasakit Ikaw bla tagi naman, pusoon. Paul, kasakit bla tagi pusoon ko subong nugay ka no da. Tapos, saglit lang hindi ko na alam. Hi, Boss Del. Bye all Busy, Boss na. Del. Good night Kuya Del. Good Good night po. night. Thank Ingat you ka for dyan lagi. dropping by. Huwag kang ano Salamat. dyan, Paul. Visit ka. Okay lang ni Bagon, basta gakanta. Mo gadya kapatid. Okay lang ni Bagon, basta gakanta. Di ba, Paul? Kita mo si Paul hanggang ngayon gising pa yun dahil sa akin. Kung hindi dahil sa akin, tulog. Ikaw nga Pa, inaantay Paul. niya eh. Huwag kang ano dyan, Paul. Baka may in love ka na sa akin, kulawag. Matawag pa akong mamasang. Manalo, di tulad sa'yo, imposible, prinsesa ka. Sige, ikaw muna kanta. Kanta ka na. Makanta ka dyan. Hindi, kahit kumanta. Alam mo ba, Paul, ikaw lang nagpapakanta sa akin. Hindi ako kumakanta, pero ikaw lang Oo nga. nagpapakanta sa akin. Kahit sarili Go, kong go, LS, go. di ako kumakanta. Palike-like kasi po. Nang magalit, sana'y pakinggan. Di ko balak na ikustutan. Hindi ikaw ang problema. Wala kong iba. Di tulad ng iyong hinala. Naintindihan. Di ko malaman. Ano bang dahilan ng pansamantalang paghingi mo ng kalayaan? Minamahal kita pero kailangan ko lang mag-isa. Huwag mong isipin na hindi ka na mahal. Sarili ko'y hahanapin ko lang. Ang panahon at ang oras ng aking pagkawala ay para rin sa ating dalawa. Sana'y intindihin. Ito ang dapat nating gawin upang magkakilala pa. Naman kung tayo ay para sa isa't isa. Huwag mong pigilin ang nararamdaman. Kakahanap ka bigla ng iba, ngunit pagkatandaan,
Mahal ko kita, pero kailangan ko lang mag-isa. Huwag mong isipin na hindi ka na mahal. Sarili ko'y hahanapin ko lang. Panahon at ang oras ng aking pagkawala ay para rin sa ating dalawa. Wala na, break na nga kami. Ikaw na kumanta ko. Break na nga Sige kami. ko pa. Kailan ako yung sinesearch ko yung mga kanilang request. Kapatid, thank you sa pablakpak mo dyan. Kahit nasintonado ako, kahit nalibagon ako, kapatid, Randy, mega love shoutout sa mo. Sinesearch ko yung kanilang mga nire-request. Hey! Inuuto mo na naman ako, Paul. Huwag kang ano dyan, pula. Di na ba yan? Ewan ko kung ano, tingnan ko kung ano kaya. Iba din tong kaibigan mo, ang hirap naman ang pangalan nito, basta si Madflip. Bye-bye. Sa ating pag-iisa, hindi ka ng awit ko, walang pagkasawa. Kung ang gabi ay lumalabig, paglig ko ang yakap mo, ang init ng iyong pagmamahal. Kasi Magpakaisa pala ka, your cousin pala, magpakaisa pala kayo ni Kulot. Welcome po to Kulot's live stream. Dahil sa iyo, napagawa ng daming ko, natuto kong mangarap. Sa gitna ng kadiliman, hinarap kong kahirapan. Minaan ko ang buhay, ang langit ay abot kamay lamang. Kung ako'y nasa piling mo. Nice, Barton. Tinamayan mo ko sa aking pag-iisa. Nakinig ka namin ko nang walang pagkasawa. Kung ang gabi ay malapit, sabay kong iyakap mo. Ang ikang iyong pagmamahal ay walang kasing Paul, nahuli ka, kumain ako. Uminom na ako kanina na Sprite at kumain na din. Nahuli ka kasi. Nahuli ka, kumain ako kanina. Nang walang pagkasawa, ang ibig mo maraming sa diwa ko'y nakatanim. Kahit saan ka man naroroon, bato sa piling ko. Tinamayan mo ko sa aking pag-iisa. Nakinig ka ng awit ko nang walang pagkasawa. Hanggang gabi ay lumalapit, taglay ko ang yakap mo. Ang tinig na iyong pagmamahal ay walang kasing nice board. Ito kilala mo. Siyempre,
Epa, kasi Oo. si Madidip ba? Si Madidip. Shoutout na gano'n, shoutout sa iyo, tol, bro Albonbon. Yung kanta na to, nung maliit pa kami, ito lang yung tinutugtog namin. Oh. Kaya nga ni-request niya, kaya nakilala ko siya agad kasi kasi yung Dinamayan. Pero yung Dinamayan, mga third song ko na nung ako ng gitara. Natuto na ako ng gitara, yung Dinamayan, yung kinakanta namin noon. Next time, kaya try pala. ko early para Try ko mabutan ko early yung pa para mabutan ko yung Sprite at Pan. Nahuli na siya kulot, di ba? Kumain na ako ng Sprite. Inom na ako ng Sprite, kumain na. Huli ka kasi. Baka ba? Yes, gotcha. Kami natin. Yeah. Sana all. Papalabas Baxi. Ang ganda na ng kanta na to. Dinamayan. Kanino kanta ba yan? Six Cycle Mind. Six Cycle Mind. Oo, ang ganda na to. Dahil nakaigan ako, hindi na ako kanta. Bala kayo dyan. Salamat sa paalala ng kanta na to. Ang daming ito. Memorable. Unforgettable moment. Unforgettable moment. Request pa kayo. Si Boxing nakakanta, nakaiga na ako eh. Kaya mo naman siguro kumanta na nakaiga, di ba? Talaga? Grabe. Ano ako? ibang kanta kaya kong kantahin kung nakaiga ako. Visit ka. Last tone, ayos lang. Visit ka. Last tone, ayos lang. Nice born. Ayos. Ayos lang. Ano kaya kanta sa ayos naman? Nalipad ba? Kaisa mo galit. Oo. Kasing ko to. Antok na ang lead singer, humiga na. Yan na pa. Ayos lang. Okay, ganyan pa. Yan na. Ayos. Ayos lang. Okay. Bilis na. Oo, napagod na yung singer nyo. Wala, nakatulog. Okay. Nasa trabaho ka pa pala, Tol? Sige, dito ka lang muna tumambay sa amin. Dalawa kami singeres dito. Basta pag nag-LS ako, dalawa kami singer ni Abnoy. Oo. Sige lang. Paglaban yan. Nice. Kinukuha ko yung tono. Nais ko matulog. Ngunit di makatulog. Ano yung kanta niya? Kanta niya. Ito, 7 p.m. pa lang naman din. Okay. Di sa Saudi siguro. Tol, 7 p.m. na naman dire. 7 p.m. pa lang naman dire. Sa Saudi ka, no? Si Cyril pala to, hindi to si Bon. Tol Cyril, ikaw ba to? Tol Cyril, ikaw ba to? Ay, Saudi. Dami kasing pinsan. Ang kapatid to ni Epa, ni Rizel. Yung si ate dito, nakasama ko sa rampa? Yeah. Niya to kapatid niya to na nasa Saudi rin. Kasi nakasabayan ko rin doon. Abi mo si Bonbon? Oo nga tol, akala ko si Bonbon. Ikaw pala, buwangit.
Mag-ingat ka dyan, Don. Lagi kayong bumisita sa LS namin. Niya pa. Aba, oo. Yung si Barina kulot ko lang na, yung nasa kakanta. Sa Bahrain ka pala. Nasa Bahrain ka. nais kong Ingat po matulog. dyan. Ang ayos. Akyat ka dito minsan, Don. Kaya nga, kumanta ka din. Unlimited to. Nais kong Sige, sige. magbilang, sulit kulang ang pera. Kaya't magkakape na lang, dagdag pa sa kaba. Wala naman akong na ikatakot, dahil darating din ang araw, siya'y aking malilimot. Di na natin sa iba, sa kanya'y tatamba. Basta't minamahal kita, ngayon'y alam mo na. Ayos lang kahit pa nasasaktan ang puso ko. Kung sino pa ang Sige. Apet ka din dito. ayaw sa'yo, totoong problema. Ngiti na lang ako. Kung sino pa ang minamahal, siya pa ang ayaw sa'yo. Ayos lang kahit pa nasasaktan ang puso ko. Kung sino pa ang minamahal, siya pa ang ayaw sa'yo. Totoong problema, ngingiti na lang ako. Kung sino pa ang minamahal, siya pa ang ayaw sa'yo. Kulot, ang ganda ng kanta niya, no? Kung sino pa ang minamahal, siya pang ayaw sa'yo. Nakarelate kaya ako. Okay lang yun. Ang dami naman. Ayoko na, oy. Hindi naman titigil yung buhay mo sa isang tao lang. Ayoko na, oy. Tama na yun. Ang dami lang siguro, kaso na mapili ka lang. O, di ba? Oy, hindi ako mapili. Hindi ako choosy. I'm just afraid of commitment. That's all. No. Talagang talagang ganyan yung sa atin lahat, na mapili tayo. Di ba mapili tayo sa mabait, sa pangit, sa gwapo. Hindi ako mapili sa tsura. Hindi din ako mapili sa edad. Ano yung pinipili mo? Katawan? Maling tao.
Maling taon. Buisit, ganyan. Sige tol, pag umuwi ka rito tol, ano, sabay tayo rito. Nag-comment din dito si si Star kanina. Akala ko si Bon eh. Pero ano, kahit pa alam mo no, magaling to mag-rap si Cyril, si Madrid Sige, Letra. pakantahin mo. Pakitin mo dito at pakantahin. Pag sa bahay. Magaling to Sige, mag-rap. sige. Sana all. Sa kalan to lang. Ang kantahan sa amin dito. Oo, babahay. Kulot, di ka na nangingisda? Ina? Tamad ka na? Oo, masaya na ako rito. Masaya ka sila. Kulot, iba kasi yung feeling na, di ba? Parang, basta lang, nakakawala ng pagod, ganun. Yung ano. Pag nag-LS ka, Oo nga, oo nga. di ba? Lalo Hindi pag naman ako. kasama mo normal. Utro ka man At ganun. saka, At saka mas mainam yung kapag nag-LS ka tapos may papasok na didikit sa'yo. Mas hindi yung lagas ni lolo, hindi gano'n kalaki, 'di ba? Oo, notice ko yun. Na-notice mo? Pero Oo. 'pag talagang nakipagpalitan ka bukas ba Kapag nangingisda ka, mabilis ka na nahuli, no? oo, Oo, ano ko yun? malaki pa lagas 'no, Oo nga. mangingisda ka. Ako tinatamad na din ako mangisda, hindi na ako nangingisda. Hindi ka na nangingisda? Hindi, tinatamad ako nung nakaraan nangisda ako tapos nangingisda ako ng Nilagas din. mga 80 siguro na pangisda ko tapos Ayun. nilagas ni lolo ng ng 60. Pero pag 20 na nag-LS tira. ka, parang pag nag-LS ka, tapos ano, parang hindi kinukuha ni Lolo, no? Oo, pero pag nag-LS ka tapos may dumikit sa'yo, parang hindi kinukuha ni lolo kasi legit ba yung Legit nanonood ako, talaga. legit ako. Legit talaga Iba ba? talaga. Kaysa makipagdikitan ka lang sa iba dyan, napapasok ka sa Oo nga. makapagdikitan, dami mo nga nakuha, dami din ilalawas, di ba? Kaya nga nung nag-start ako mag-LS, nung tinuruan mo ako mag-LS, hindi na ako narinig. Dito na lang At ako saka, nakaano. tsaka okay lang yan na ganyan pa lang kasi tawag nito. Unahin mo lang yung watch hour mo kasi mas mahirap yung watch hour na kunin ka sa banana. Kaya nga, mas, Pag yung watch hour mo malaki-laki na saka mo banatan yung banana, mabilis lang yan. Sus, oo nga. tulungan kita. Tingnan mo yung ibang lalaki na ng bahay pero hindi pa money. Meron nga akong kakilala na Oo nga, no? 6,000, 6K na yung bahay pero hindi pa money kasi yung watch hour hindi pa umabot ng 3,000 eh. Oo. Ang laki 'Di na ba? ng bahay niya. Ang laki na ng bahay niya, hindi pa siya namuna. Eh, okay lang yun. At least, kahit maliit sa akin po ay, turo ka pala kita kulot kung paano mo ma-check yung watch hour mo talaga. Yung, Kung paano mo malaman yung exact na watch hour mo. sa YouTube, ano, studio. Hindi yan sa YouTube Studio, sa Chrome yun. Iba yun sa YouTube Studio, magkalayo, malaki diferensya. Yung totoo. Sa Chrome. Tulungan mo ako. Please. Oo, sa Chrome yan. Ngayon ba o bukas na? Kapag naman yan. Sige, punta kang Chrome. Chrome talaga. May, Hmm. sa cellphone mo, pumunta ka sa Chrome. Wala pa namang tao eh. Oo. Punta ka sa Chrome. Chrome Chrome talaga. and then, Hindi Google ako, hindi Chrome talaga. Kita mo dyan may Chrome? yes, dito. Oo, tapos type mo dyan YouTube. YouTube. And then, Iyan, i-click mo YouTube. Ano lumabas? home. Basta YouTube Tapos, channel. Lagay mo dyan YouTube channel. meron ano, YouTube lang. O sige nga, iyan nga. I-click mo nga.
Ito na. Ano lumabas? Yung ating lapagan dikit. Nakita mo? Ano, hindi. Yung, Patingin nga. Patingin mo nga sa akin sa screen. oh, Ayan yung YouTube. Yung tinype mo yan, YouTube. oo. YouTube.com. Mm. Sa taas may 3 bilog dyan. Diba? Sa right side. Yes. Oo, ito. Ayan, press mo. Nakita mo dyan, Tapos, request desktop. May nakita ka dyan sa baba, request desktop. desktop site lang. Oh, yan. Press mo yan. Okay. Dapat naka-desktop site. Tapos ito na. Wait mo muna yan. Wait mo muna, maglo-loading. Ah, Ayan. Yung tawag niya, okay na yung picture mo, click mo. picture ko. Wait lang. Ito. Your channel. May nakita ka dyan, your channel. Wala. Click mo picture mo. May lalabas dyan, your Ito na. channel. Your channel. Ito. And then, Customize channel. Nakita mo, customize channel. ito. Tapos, Click mo yan. sa YouTube Studio ko lumabas. Huwag muna. Sige, ayaan mo lang. Maglo-loading yan. Malayo Ayan. pala yung Oo, Tapos, malayo di pa rin. Ayan na, may nakita kang dollar sign dyan sa left side. wala. I-zoom. Meron yan. I-zoom mo. May dollar sign yan dyan. Dyan ka rin yan maglilinis ng CPR Banday. Wala talaga. Meron, patingin nga. Ito. Ano ba yun? Di ba may customized channel? Request desktop Yes. yan, di ba? View channel lang ito. Nakalagay view channel. Customized channel, di ba meron yan? Balik ka nga doon sa ano. Ito. Sa ano mo. Tapos your channel. Wait lang. Customized channel. Oh. May sala yung dollar sign. Oo, may nakita kang dollar sign sa left side, sa pinakababa. Diri bala sa may higad, di bala? Ari, pasa ko na sim. Wait lang. Wala ko siya. May ara na, dali lang. Hindi mo lang na ano. Wait lang. Tigaan ka na example sang makita mo da. Wait. Hindi lang na pagsunda kay para na sa monetize ang ipasa ko. Pero amo nagagwa si mo, ha? Kung ipasa ko. Yeah. Pareho sina. Hindi na pagsundang may biloga kay para na sa monetize ya. Amo nakita mo. Amo nagagwa si same. Amo Hindi. nagagwa same. Dapat amo Hindi. na magwa. Dapat amo na magwa si mo da. Baka hindi mo na, ibalik to sa request desktop sa app to bla. Hindi, wag mo na ibalik, i-press lang ang tatlo nga ano, ang tatlo nga pindot sa taas. Oo. Dapat amo na yung itsura kulot. Amo gina yung itsura kulot kung i-send sino. Gani? Ay, na-request desktop. Your channel. Oh. And then, Palanto ako ba sa your channel? Palanto ako ba kung ano gagawa? ito lang yung talaga. Palanto pa rin. Customized channel. Di ba? May customized channel dyan. Yes, meron. Meron dito. Yun yung i-press mo.
Ara na? Bakit wala talaga ako? I-picture be pasa sa akon para makita ko kung ano. Ay, hindi man yung klaro. I-picture na be pasa sa akon. Di ba naka-request this stop pa? I-try mo be liwat pindutaan ng tatlo sa babaw kung naka-request Ito this stop pa. isasend ko sa'yo. Sige, send mo nga sa akin. Kulot. Titingnan ko. Dapat ganyan talaga itsura niya pag yung sinend ko. Wait lang. Ito lang. Bakit di mo lumabas ito? Lumabas? Di ba nakita mo sa pinasa kung merong dollar sign dyan sa pinakababa sa left side? Wait lang. Wait lang, yan ako muna ulit. YouTube.com and then in the link below, in your channel, customize, and then ganito pa rin. Wait lang, sasend ko lang. Tingin nga. Meg, una ko tulog ka next LS naman ko tambay, alog-lalong yung buwas doon. Kamagad doon eh. Oo, sige, Meg. Tingin sa patambay. Good night, Paul. Good night. Mati, ano kasi mo? Thank you, good Meg. Ingat. Amo man dyan, Paul. Ispang na palang tawa ko ba yan ang gagawa ko? Bakit hindi ko tumano mo screenshot? Bumuangit, ah? Ayos lang. Kahit pa. Wait lang ha, kunin ko lang isang cellphone. Sige, baka kasi minsan sa cellphone niya, baka Good night, Paul. Good night. God bless. Thank you sa patambay dito po. God bless. Good night. Wait lang ha. Sige lang. Ayos, Meg. Good night, Meg. Miss Epa, good night. Good night, Meg. Good night. Thank you. See you tomorrow. Hindi ka pantok. Hindi pa. May unti ah. Alam ko Okay. matutulog. 30 Ah. minutes na. Tinuturoan pa nga kita eh. Wait lang. Tulugan mo din yung LS mo. Kulot wala namang tao dyan. 4 naman tayo na nasa taas. Tulugan ko ito mamaya. Wait lang ha. Sige lang. YouTube.com
Ayos lang kahit pa wait lang, gmail.com. Bakit hindi mo pa inano yung Premiere mo? Akala ko may Premiere ka. Ano ko lang? Akala ko may Premiere ka. Meron nga, meron. Lapag mo na yung Batamsakan. Okay. Wait lang. Ito na. Ayos lang kahit puso ko. Sino pa ang minamahal? Pagkatapos ko mag-type ng YouTube, pindutin Oo, mo yung Oo, yung request this top site. Ay, okay, ito. Tapos yung picture ko. Oo. Tapos channel. Your channel. Okay, ito na. Customize. Yun. Pag nag-customize, may mga lalabas din dyan na mga lapagan pero parang Ay, desktop. ito yung dollars sign. Mm. Okay, Kita ito. mo. Yata na. Ay, sobrang laki nga pala. O, diba? Iba? Mm-mm. Alin mas mababa ata dyan kaysa YT Studio Dito. or Oo. mas, Mas mas mababa? mataas ito. Mas mataas dyan? Oo. Iba talaga yan yung 230 lang kasi yung nasa sa YouTube. Sa Oh. YouTube Studio dito, 265. Oh, talaga? 265 na watch hour mo, kulot? Bilis! Oo. Oh, ang bilis, Kaya nga, kulot. Bilis, oh. mabilis ba yan? Oo. In 1 month na nag-start sa YouTube. Hindi ka pa naman, ilang beses ka pa lang naman nag-ELS, di ba? Nag-LS. Kaya nga, oo. Oo. Yung iba kaya hirap yan kunin. 20 pa nga lang, 30. Hirap kaya yung kunin. Ilang beses pa lang nag-ELS. Ha? Bakit Oo. sa akin 265 na? 260, Yeah. 265. Ayan, bilis, kulot. Bilis. Ang saya. Okay? Hindi, Mag-upload. 263 pa lang. 263, ito. Oo, yan. Diyan mo yung makikita. Mag-upload ka ng mga videos, kulot. Sabi ko sa'yo para sa mga views mo. More uploads ka, kulot. Tas ito, Okay. LS. Di, At saka yung, i-upload mo kasi. marami akong ina-upload pero ang ini-edit ko pa. Sige. Tapos Kasi i-premiere mo siya. marami Chef kasi hindi Benny, nang tamsak ilunggo. post. Thank you sa patamsak, Chef. Salamat. Wait lang. Bigyan kita ng jacket. Wait lang. At saka malaki talaga siguro yung baka bahay mo dyan, Chef. Ayudahan ka ni Kulot. Chef, ayudahan ka ni Kulot. At saka malaki talaga natutulong ng LS Kulot, lalo yung mga LS mo na matagalan. Ganun. Oo. Ayan, may jacket ka Bilis na, mo. sa pili. Akala ko nga konti pa lang yung yung watch hour mo. Bilis mo. Hi, Miss Epa Chris and Miss Buds. MP Nails. Hello, Chef. Tulog na si Buds. Baba ka bahay mo dyan, Chef. Ayudahan ka ni Kulot baka Ayun, merong party. ayun kita 10. Parang, yung, sa kambal, Oh, ang watch hours nila sa 500 pa lang, pero almost, mga 6 months na sila
Ay, Kaya, 600 pa lang. Dapat oh, ano, 500. 500 dapat i-push nila yan after kasi ng 1 year mawawala yung 600 pag hindi na kumpleto ang 500 pag hindi na kumpleto yung watch hour na 4K. In 1 year? Magba-back to zero ka ng watch hour mo, ha? Ah, Yung subscribers mo okay lang, pero yung watch hour mo after 1 year na hindi mo yan na-complete yung 4K, magba-back to zero ka. ala, uy. Kaya dapat i-push nila yan. Yung nga sabi ko sa'yo, di ba, may mga laptop naman kayo, play nyo sarili nyo. Pero pag nagpe-play kayo ng sarili nyo, mag-turn on incognito kayo. At wala yung main nyo doon sa gadget na piniplay nyo. Kasi madidetect yun ni Lolo eh. Salamat po, host. You're welcome, chef. Baba ka dyan ng bahay mo. Salamat. Kaya nga, kasi may mga laptop naman kayo, kaya i-play nyo na lang din sarili nyo. Pero basta pag nag-play kayo, dapat yung main channel nyo wala doon sa laptop. At mag-incognito kayo para hindi maano yung IP address Ay, nyo. yung ano, pa, piniplay ko na ano, na 4 na Chrome. Ano Oo. yun? Ang fake account ko yun. Ginawa ko Oo, lang. yung ninja mo, tapos i-turn on mo yung incognito mo, kulot. Iba't ibang ninja Pero, yun, di ba? pero hindi ako kumuha sa Ninja ko. Bali, gumawa talaga ako. Hindi kahit nakulot kasi malalaman niya ni Lolo yung IP address mo dyan, yung isa lang wifi nyo eh. Ay, see, okay. I-turn on incognito mo siya, tapos yung nagpe-play sa'yo doon, dapat wala yung main mo doon, ha? Okay. Yung gadget na nagpe-play sa'yo, dapat wala yung main mo doon. I-ano ko lang, Tapos, send out mong main mo doon. I see, okay, okay. Tapos, i-turn on incognito mo. Walang live si Sir Delma sa Chris. Chef, magpapahinga muna si Kuya Del sa pagla-live. Medyo busy siya. Ayun. Sana maabot ko yung 4K. Oo, para mabilis yun. Turn on incognito mo siya. Kulot-kulot saglit lang ha. Bababa ako. May titingnan lang ako. Babalik agad ako ha. Sige, sige, Wait. sige, sige. Wait lang. Thank you. Gising ka pa ba, bro, Bax? Oo, brother. Nakikinig ka lang? Nalaglag ba ako? Hindi, ako lang. Hindi. Nalaglag ba ako? Hindi naman. Okay, okay. Sige. Dito lang ako. Sige. Ah, Okay. Diba, okay na yon. Yun, sabi ko sa kulot, okay na yun. Okay na yun. Diyan mo tingnan yung watch hour mo. okay. Salamat. At saka yung turo ko sa'yo, mag-play ka. Pero kung hindi naka-log out yung naka-sign out Ha? kung hindi naka-sign out yung main mo na habang, Lalagasin ni Lolo watch hour mo kasi madidetect niya yung IP address na ginagamit mo. kaya naman pala. Kasi nung tiningnan ko, before, yung Oo. watch hour ko, 270, I Oo. think, 70, last 3 days. Oo. Tapos, ngayon, kaya nga sinabi ko, parang bumaba. Kasi Mm. tinignan ko ngayon, hindi naka-sign out. Oo, i-sign out mo kasi malalaman niya ni Lolo nagpe-play ka tapos hindi ka pa naka-turn on incognito. Sayang ba? Oo. Kaya yun. Dapat nila sign out yun, no? Oo.
Sige lang, i-check ko lang bukas. Check ko lang. Tapos mag-turn on incognito ka. Hindi ko yun alam. Paano ba yun? Hanapin mo doon, 'di ba, pag pumunta ka doon sa ano, sa doon banda sa your channel, may lalabas diyan na turn on incognito. Pag pumunta ka talaga sa tignan mo diyan sa kabila mong cellphone. 'Di ba punta ka doon sa pag mag-change account ka, babalik ka doon. Pag mag-change account ka, 'di ba, doon lalabas yung picture mo. Mm-hmm. 'Di ba may lumalabas doon may lumalabas diyan add account, turn on incognito, 'di ba? Kita mo diyan. Send out lang? Yung wag sign out. Hindi i-sign out mo yung main mo. Yung pag mag-turn on incognito, 'di ba kita mo diyan may picture diyan. Yung picture mo ba? Oo, ito. iPhone ba? Ay, tapos 'di ba may nakalagay diyan add account, ano pa nga ba, edit channel. Pag hanapin mong word na turn on incognito. Nakita mo? Turn on incognito. Hindi. Wait, sa Chrome ako pupunta. Wag, hindi sa Chrome. Hindi ka sa Sa Chrome YouTube pupunta. talaga. Sa YouTube Sa talaga. YouTube talaga. Sa YouTube. Chef, baba mo ba? Diyan baka hindi ka pa nakondikitan ni Kulot. Tapos, Oo. Sa YouTube, di ba? Pag mag-change account ka, punta ka doon kung saan ka mag-change account. ito. Oh, may nakita. Bakit Di ba wala may sa picture? ano? Di ba may picture ka dyan? Mm-mm. Sa baba ng picture mo, may turn on incognito. Wala, edit channel lang. Bakit ganun? Isi-send ko sa'yo yung sa akin. Bababa ako Sige, isi-send. sige. Sige, Screenshot. please, tingnan ko. Anto ka na, bro? Chef Billy, puntahan ko yung bahay mo. Bigyan kita. Salamat po, Chef Billy. No, walang salamat din sa pagtambay sa sa ating bahay. Bakit wala sa akin dito, Yepa? Nakita mo? Bakit sa akin wala? I-update mo yung ano mo, yung baka hindi update yung YouTube mo. Baka hindi update. Yung YouTube ko? Try mo nga, tingnan mo update. Tingnan ko. Dapat may ganyan yung turn on incognito. Meron dito, turn on incognito. Ito, meron pala. Meron ito. Oo, yun. Yun, i-turn on mo yan pag nagpe-play ka sa sarili mo. Okay. Saan makikita yun? Sa bro? Kasi nababawasan ka ni Lolo eh. I see. Nadilitat niya. Dito sa bro? Sa... At saka,
Pwede din yan kung ayaw mo mag-turn on incognito, 'di ba, naka-wifi ka tapos meron ka ding data. Yun, yung sa data, doon sa data, okay lang na hindi mo i-turn on yung incognito mo. Kasi iba naman yung IP address nun. Tapos doon sa wifi din, pero pag iisa lang yung wifi or iisa lang yung data, nag-hotspot ka lang. Pero pag iba-iba yung SIM card ginagamit mo para sa data, kahit hindi ka na mag-turn on incognito. Pero pag sa wifi kasi, 'di ba, isa lang naman yung IP address nun pag sa wifi kasi kung iisang Oo, wifi lang. So need mo talaga na mag-turn on ng incognito. Kasi madedetect yan ni Lolo eh. Kaya nagbabawas si Lolo ng ng WH. bakit dito sa sa laptop, hindi ko nakikita yung turn on incognito? Incognito. Wala ba yun sa laptop? Itanong ko bukas kay Kuya Del. Di ko alam yun sa laptop kasi wala akong laptop eh. I-try mo yan sa laptop. I-try mo na i-update yung YouTube mo. Sige. Ang andito lang yung yung sign out lang. Basta okay lang naman dyan sa laptop. Kung ka play ka dyan, send out mo lang yung main mo. Okay. Salamat. Bukas, Marami akong nalalaman. bukas itatanong ko kay Kuya Del kung sa laptop ba merong incognito or what. Hindi ko alam. Or magamit ka din ng VPN kulot. VPN? Para, halimbawa, ako, katulad nito, nagpaharang-harang ako sa mga member ko, no? Tapos yung ginagamit ko na VPN is paid VPN yun. Kasi, pag monetize ka na, mas mataas yung mabibigay ko na revenue sa iyo kaysa ordinary lang ng VPN. At saka kapag nagpe-play ako ng watch hours mo, mas mataas yung bigay ko ng watch hours mo kaysa ordinary lang nagpe-play. Kasi paid VPN yun eh. Yun, kapag nagpe-play ako, halimbawa, hindi nyo madedetect na dito sa Hong Kong kasi piniplay ko yan sa sa ibang bansa, sa Australia, sa sa Amerika, mga ganun ba? Kasi pag US kasi, mas malaki yung yung watch hour na binibigay. Ay, naalala ko Sa na pa. Canada, ha? Gamit ko pala United Kingdom at saka Oo. basta ang hindi Philippines ang ginamit ko. Wag Philippines, yung matataas kasi yung mo, lalo pag daw sabi ni Loves, ni host Shako, yung mga Finland, mga France, ganun. France, Malalaki daw yan. Germany, ganun, sabi niya, malaki daw yan. Belgium, yun, malaki daw yung bigay ng watch hour. Yun yung gamitin mo. Oo, Yun yung naset up ko na rin, naset up ko na rin yun. VPN gamit mo, right? VPN gamit ko, oo. Yun. Yun Yun, pala. maganda yun. Huwag kang gumamit ng Philippines or mga Asian country kasi lang yun. Yung gamitin mo is yung nasa loob ng GMT na na timeline. Yung GMT, alam mo naman siguro yun yung mga ba sa US, ganun. Yun, yung gamitin mo. Mas malaki kasi bigay doon. At saka, parang nakakatakot naman yung almost 1 year, hindi mo na naabot yung 4K. Oo, kaya nga dapat sa Kambali, pinupush through nila yan kasi sayang din yan, di ba? Kasi tapos hindi naman sila nag-LS. Tapos konti lang yung uploads nila. Tapos yun, dapat may nagpe-play talaga sa kanila niyan. Ay, yung yung pala ni Ernest Paul. Alam mo pa, yung kapatid niya na nurse ngayon, matagal na yan nag-vlog. Hindi pa yung Kambal, hindi pa nag-vlog yan. Pero yung kapatid niya, almost 5 years na yan na Nag-vlog? Oo. Hands-on. Hindi pa hands-on niya rin yung pag-vlog like kagaya ko ba na nag-upload, kumukuha ng video sa sarili. More on vlogs lang siya. More on vlogs. Hindi siya nag-LS. Alam mo, pa yung yung subs niya, yung bahay niya, pa lang, 900 plus. 5 years na? Oo, mag 5 years, o 4 years, o 5 years. I think, kung tagal na, pero 900 plus pa lang.
Oo, kasi hindi niya alam yung mga lapagan na 'to, mga ganito. Pero Ah, plan sinabihan mo? ko kasi sinabihan ko nga si Paul na Mm. mag-usap kami, Oo, baka turuan mo. At saka yung matulungan watch ko siya. hour niya yan, pabalik-balik na yan kasi ilang years. Sasabihin mo, Oo nga, kaya nga sinasabi ko sayang. nung sinabi sa'kin ng kambal. Pero ano, Mm. ano mo, kung maka-type ka, search mo yung Pogi Box. Ewan ko kung mali ba talaga o mali o sakto yung ano, yung pagkakasabi ko. Sige, Basta sige, sige. Pogi Box. Mm. Ako inaano ko lang kulot kasi inaantay ko na mabalik ko yung makuha ko yung isa kong CP, papangisda din kita kasi mahirap pag isang CP lang. Oo nga, okey lang. Pinaayos mo ba? Oo, pinaayos ko yun. Mahal yun na, 5,000 Mag yung bayad dun. ouch! Ano ba nasira Oo, dun? LCD niya. Kaya nga sabi ko kapag sa Pinas ka, yung 5,000 mo, makakabili ka na ng cellphone na bago. Oo, Dito, Diyos ko, oo. LCD lang. Pero Mm. alam mo, Epa, ngayon ang ano, ang sobrang mahal na dito. Ng Halos ano, cellphone. ay sobra-sobra. Halos. Kaya nga eh, kaya inaano ko, hindi kasi bigay yun ng amo ko sa akin. So, kailangan ko din ano kasi para makita nila na, di ba? Bigay yun ng amo ko Kaya sa akin eh. gano'n lang 'yun, Kaya, oo. Parang siguro mm, sentimental siguro para sa kanila. mm. At Oo. saka hindi, ayoko din isipin nila dahil bigay nila, pinapaano ko lang. At saka ako talaga, kulot, masyado akong kuripot pagdating sa sarili ko. Okey lang 'yun. Para Totoo naman yun, sa masyado, masyado kapakanan ng akong anak mo. kuripot pagdating sa sarili ko. Pero pagdating sa anak ko, hindi ako kuripot. Napakagalante ko. Hindi Kita naman mo sa maino 'yun, yung kuripot. cellphone ng anak ko puro yan iPhone kulot. Yung cellphone Oh, ng 'di anak ko ba? tatlo yan, puro yan iPhone. Oh, 'di ba? iPhone 11 yung pinaka-latest niya. Puro yung iPhone. Sa anak ko, pero ako kuripot ako sa sarili ko. Yung laptop niyan, 4 na yung laptop niyan nasira. Nasira yung dalawa, yung isa na sa pinsan niya. Sabi ko, pahiram mo doon kasi hindi mo naman ginagamit. Tapos ayun yung isa. Tapos may At iPad least ako ano, dito, yung iPad ko kasi nga 'di ba nung nag-online class nagka-pandemic, pinaraffle ko yung oo. binigay ko yun sa kung sino mabunot ko na matalino na bata doon sa ano sa amin na hindi kayang magbili ng ano, binigay ko dun malay ko ba na mag-you-YouTube ako kaya pinamigay ko doon pati yung dalawa ko ding cellphone pinamigay ko 'di ba magamit naman nila sa Hmm, online class. o kaya oo, buti naman. Laking tulong Mal na sa kanila 'yun. Oo, eh, malay ko ba na tawag nito na magyu-YouTube ako. Kaya ngayon ako wala akong gamit, wisit. Okey lang 'yun, Pero okey lang 'yan. dami palang Oo, dami kuripot pang talaga blessing 'yan. ako pagdating sa sarili ko. Bukas paggising mo, huwag ka na magkuripot sa ano, sa sarili mo. Wala nga eh. Tapos may ini-sponsor ako na load every month, mga 20 sila, 20 silang scholar. Kumbaga scholar ko sa load every month. Niluludan ko sila Mm, ng ano ng ₱500, 20 sila. hmm. Pero scholar mo Oo, sila? kasi para sa load lang kasi yung mga nag-ano yun, tawag nito, nag-o-online class ba, sila yung Oo. sponsor ko. 20 sila, 500, 500 yun, o, di ba? Magkano na 'yun? Kaso lang kasi naglo-load yung anak ko, yung parang kaya parang may discount siya kasi naglo-load kami so Ay, hindi oo, siya oo, meron 'yun, papatak oo. 500 talaga. Alam mo Oo, yun? Kaya sabi ko sa anak ko ganyan yan, mag-load ka kasi ibabayad ko pa yun sa iba, 'di ba discounted yun 'pag ano, 'di discounted, ba? oo, oo. Oo. Wow, At galing saka naman. mm, at saka buti nga 'di ba 'pag 500, 520 sila almost 10K din 'yun. Pero Oo, oo. ngayon nag-ano nung nakaraan, hindi yung iba hindi na nag-o-online kaya konti na lang Bakit sila naman? ng module na lang. Ay, oo, module pala, oo. Kaya konti na lang sila kasi dati nung nag-o-online sila yung 20 talaga sila pero ngayon hindi na. Hmm, Kasi nagmo-module na sila. So ayun, parang nabawasan na din. Almost kalahati, mga ilan na lang sila ngayon. Parang ang mahal pa naman kasi ng load diyan sa Pinas, 'di ba? ay sobra. Grabe dito. Grabe yung load diyan, ta's hindi Mm. pa ano.
Ngayon mga konti na lang sila Sobrang online ko. nag-o-online, oo. Yung mga nag-o-online ko is yung mga ano na, mga senior high yun na. Pero ilan na lang yung ilan lang man yung senior high na ano, parang 8 na lang sila ngayon, yung senior high na yun. So sila yung sponsor ko, 500 load yun Oh, every month, 8, oo. So hindi na mapapatak yun kasi nga nag-load naman yung anak ko, so may discount. Kaya okay na yun. Alam mo yung at least, napaka ano ko talaga kulot kahit na wala hindi sa iyo sa dito ko lang yun yung kinukuwento, hindi ko yun kinukuwento sa LS ko. Yung kahit na wala ako basta makatulong na ako sa iba, masarap sa pakiramdam masarap kasi sa pakiramdam talaga. Oo. ramdam ko yun kasi nun kulot mahirap lang kasi kami alam mo yun. Yung kailangan ko pa maglabada sa kabilang bahay para lang makapagbaon kami kaya ayun, binabalik ko. Tapos may charity din ako, mga homeless na mga bata. Every month din yun Ah, nagpapakain ako dun sa kanila. Yun, kahit na wala yung YouTube, kahit hindi ko nagamit ah, yung YouTube para sa ano. Oo, yun kasi yung sabi ko. Kaya sabi ko, kung ano man yung blessings na natatamo ko kasi yung anak ko sobra-sobra naman blessings na hindi ko din na ano, daming nagmamahal din sa anak ko. Alam mo, yun yung kahit na wala siyang papa na gano'n. Pero ano ba, yung blessings sa kanya, ah, alam mo yung 'pag may kailangan sobra-sobra ako din. parang sobra-sobra. Kaya binabalik ko din 'yan kulot sa ibang mga bata na walang parents, na mga Mm. homeless kasi alam ko 'yun. Kaya 'yun, every month talaga 'yan kada sahod nagpapakain ako sa kanila ta's ano, ngayong December nga, if ever na makakuha ako kung mabigyan ako ni lolo ng sahod baka ano ako, mamimigay ako ng pamasko sa kanila. Pero hindi ko na yun iva-vlog. Ayoko kasi na kapag tumutulong ako, pinapakita ko. Ayoko ng Oo, gano'n. oo. Mm. Hindi ko na yun iva-vlog. Yung parang ano Oo, na lang, secret na lang na gano'n. Tapos may oo. napa-scholar. Tapos, ano din kulot, 5 din yung nabigyan ko ng ano, ng tablet since na nag-implement ng online class maliban doon sa iPad na binigay ko, 5 yung binigyan ko na high school students ng Taga dun sa inyo rin? tablet. Taga do'n din sa'min yung pero yung pinili ko is yung mga matatalino na mahihirap. Ay, oo, oo. At least deserve nila yun. Oo. Yeah, Deserve nila, oo. kasi kasi I saw myself sa kanila dati kulot. Alam mo yun, yung may ibubuga ka pero wala kasi Wala kang, kami, wala. Walang-wala, bigado kami. Kabalo ka kung mangayaw ko kulot, kung mangayaw oo. ko na mga kubi or whatever na nga ipangayaw ko, mga maestra ko nagamot-amot para sa akin para lang makapangayaw Mm. ko kulot. I graduated sa elementary as a valedictorian, tapos damo Eh, activities, tapos anong high nung high school? school, number 3 ko sa honor students namon nung nag-graduate ko. I see. Tapos nung nag-college ko, nung scholar ko kaso lang nabusong ko sa bata ko. So I have to choose Mm. kaya hindi ko pagpadayonon nila sa scholar. So kung ano wala man si nanay sang ano sa akin, sang igasto sa akin bala. Wala Oo, siyang oo. igasto sa akin. So I have to choose between my dreams at saka sa anak ko. So mas Oo. pinili ko yung anak ko. Mas pinili ko yung Ay, anak ko siguro kulot din, kaysa sa mga dreams ko. oo. Ngayon, I don't Good have decision regrets yan. na oo, I don't have regrets na pinili ko yung anak ko tapos hindi ko na fulfill yung dreams ko because yung Yes, anak ko oo. ngayon is slowly fulfilling my dreams. Alam mo yung mga Mm, bagay na mm. hindi ko nakamit noon. Yung anak ko Nakuha, yung oo. kukuha ng mga pangarap ko. Kaya yun, matalino Oo. din yung anak ko. Kaya hindi talaga ako nagsisi na ano, na siya yung pinili ko over my dreams, my future, hindi. Dami nga nagsabi, dami daw ng sinayang ko. Sabi ko, hindi. Kasi para sa akin, ano, blessing yung anak ko na pinili ko. Yung iba mga nanay kasi, di ba, ano sila, lalo pag OFW ka, broken Mm, family ka, mm. yung mga anak parang Mm, nagre-rebelde, alam mo yun? Lakachera, mm. ganito, ganyan. Ay naku, yung anak ko kulot, sobrang blessed ako, napakabait. Ako pa yung nagsasabi na, "Nak, gumala ka naman, nak, ganito." Ay, talagang hindi mo yung mapapalabas ng bahay kung hindi talagang kailangan kulot, as in. Sabi ko Swerte mo, sa'yo. swerte mo naman sa kanya. Oo, tsaka napaka-responsible yung bata, alam mo yun. Pagdating sa Oo, studies niya, galing naman. pag-aral ako talaga.
Oo, pag-aral-aral talaga kulot 'pag may exam niyan sabihin niya, may exam ako mag-review tayong dalawa." So, ayan kapag hindi ako nag-e-LS nung last time hindi ako Oo. nag-e-LS, kasi nag-review kami niyan kulot 'pag may exam siya. So, next week mag-e-exam ulit siya, re-review talaga kami niyan na kaya Ano napakasuwerte ba ko sa year niya kanya. ngayon? Anong year niya ngayon? Ano, grade 11 11, ano kaya yun, grade K-12 pala 'no? Meron kang senior K-12. highs, oo. Senior high na siya Senior high dapat pala. dapat 'di ba college na sana siya. Kaso lang kayo may K-12 so ayun. At saka bata pa Oo. 'yan, ano pa lang 'yan kaka-16 pa lang niya dapat 4th year high school pa lang 'yan, kaka-16 lang niya, siya yung pinakabata sa kanila. Pero pero ano kasi siya yung ano ba, kaya naman niya kaya hindi ko na siya binalik. Mm. Tsaka honor students kasi siya kaya yun. Nakakagana siya na Sarap alam sarap mo ng feelings ng gano'n 'no? Sarap ng oo, feeling. oo kaya nga alam mo kulot kahit na sobrang pagod ako dito sa abroad pero worth it Balewala, kasi talaga. oo. Oo, kasi Ay, yun nga, ano, sabagay 'wag mo nang iisipin yung ano, yung mga hindi mo naku na ano, nakukuha yung mga ano, yung mga gusto mong ano, yung mm. katulad ng makatapos ka ng pag-aaral. Hindi naman ano Oo, yun, hindi naman hadlang yung mga gano'ng mga oo, yes, totoo yun. Ano, yung makatapos ka ng pag-aaral, yes, ano, legit yun na ano, na proud ka sa sarili mo dahil may diploma ka. Pero sa ganitong sitwasyon ngayon, ah, mas grabe yung ano, yung 'pag may ano ka, may diskarte ka sa buhay. mm. Sobra, oo, Ganun pa rin yun. oo, sobra. Mas mainam pa rin ano yun, mas mainam pa rin yun Oo, na may diskarte ka. Kaysa oo, ano mo yung naka-graduate ka, may diploma ka. Dami naman dito yun. naka-graduate, may diploma, katulong din naman, Hmm, 'di ba? kaya nga, kaya nga sabi ng ano, ng mga inchik, sabi ng mga inchik sa kanilang mga anak, "Anak, huwag kayong pumasok sa paaralan, huwag niyong suotin yung mga uniform niyo. Punta kayo sa ating mga negosyo, asikasuhin niyo." Pero yung anong sabi, "Anak, bumangon ka na, may pasok ka pa, paghihigaan mo yung pag-aaral mo, pagkatapos mong Hmm, aral makapaghanap ka ng trabaho." Hindi gano'n, parang ang layo. Pero oo, sabi ko nga, hindi naman reason yung gano'ng mga istorya 'no, dahil kumpara lang mm, sa'kin, paano, oo, talagang talagang, ang tao yung mga tao dito sa'tin sa Pinas, gumu ah, gumawa ng desisyon na nag-iibang bansa kasi mm, kaya nga nag-iibang bansa dahil wala tayong ipangbili na ano, na pangkapital, pang-ano, mm. pangnegosyo, 'di ba? Hindi naman ano, siyempre hanap tayo Ay ng sa diskarte. diskarte mo talaga yun, Oo, diskarte. diskarte lang talaga, Kaya oo. Hindi kaya ako okey na ako. Tapos dami din nagsasabi sa'kin, apply tayo ng Poland, ng mga ano ng papuntang mga Europe ba. Sabi ko ayoko, kontento na ako kasi ng tao ako lahat napakasimple ko. Kontento ako kung ano lang at saka sabi ko para sa'kin okey na na mapatapos ko yung anak ko, may bahay kami, mapatapos ko siya, Oo, okey na sa'kin yun. oo. I don't ask for more, sabi ko. Magandang magandang ano, desisyon 'yan. Magandang, sobrang, Oo, sobrang at maganda 'yan. saka yun napakasimple kong tao, sabi ko ano pa yung hihingin ko 'di ba? Wala na, At least ano, at least, nandiyan yung anak mo sa'yo at saka ano, mm. Yun kaya nga napaka-bless ko lang sa yun anak lang, ko. pahabaan mo Basta lang yung pasensya mo. Basta I always share my blessings yun. I always Tama share my yun, blessings, whatever I receive. Kahit sobra-sobra sa yung maliit mabait na sa'yo. bagay, binabalik ko talaga yun. Oo. Kaya Kaya nga, kaya nagagalit yung anak ko sa akin. Sabihin niya, ano bakit ka ba naman? ma'am? Sana nagpatayo ka na lang ng charity kasi ganito ganyan. Marami nanghihingi na kasi sa akin. Alam mo, Epa, yan yung ano, yung isang bagay na nasa isip ko nung hindi pa ako pumasok sa YouTube. mm, So, alam mo, yan yung ano ko, yung dream charity. ko, oo, na walang walang batang maghihirap. Yan, Ay nakukulot kahit na sobra. sino lang naman siguro kahit ako Hmm, Kaya kahit nga 'pag ngayon may nagpapa-sponsor na naman sa'kin para sa online class ng
tablet daw or cellphone. Sabi ko, sige, try ko. Tapos, may nag-message pa kasi doon sa anak ko, nagalit na naman tuloy. Sabi niya, ano ka ba, ma? Sabi niya, mag-ipon ka nga para sa sarili mo, hindi yung bigay ka ng bigay. Nung message kasi doon, nasabihin daw sa akin kasi hindi ko nga nakita yung message ba na sa message request. Kasi hindi ko naman friend. Tapos nung nag-message sa anak ko, ganito, ganyan. Tapos sabi ng anak ko, may nag-message ba dyan sa'yo na magpo-sponsor naman ng gadget sa online? So, hindi ko nakita. Nung nakita ko dun, sabi niya, ano ka ba? Sabi niya sa akin, tapos sabihan niya ako, kasi alam niya na hindi ako talaga ako kuripot ba. May ganun talagang tao, may ganun talaga. Sa'yo nakatuon yung ganyang tao. Hindi mo talaga hindi mo masabi sa sarili mo na ayaw ko. Hindi. Basta pag meron, Oo. go lang, go. Kasi nakakagaan ng pakiramdam niya, sa totoo lang, oo. Kung sa hirap lang talaga, Mm. palagi kaming palagi kaming na sinasabihan na parang mayaman daw yung family Mm. namin. Pero bahay daga yung bahay namin noon. Alam mo yung bahay daga, yung Oo, alam ko yun, syempre. hinihigaan mo, kinakainan mo, Mm. pinapaliguan mo, iisa lang yun. At Ganyan naman yung tao. ganyan na, oh. Pero, Yeah, ako sila. Ako din ganyan din sabi ng mga tao, social daw ako, yung social anak daw. ko, ganito, social Pero climber, di nila ganyan. Kaya alam pag alam mo oo. di nila alam At yung saka naranasan. reason ko, At saka reason ko talaga kulot, inaano nila yung mga kapitbahay namin doon, alam mo naman diyan sa atin 'no, lalo probinsya. Ay, oo. Kaya, oo. Sosyal daw Sobrang yung anak ko, ini-spoil ko daw yung anak ko. Sabi ko, paano magsosyal yung anak ko? Hindi naman yan lumalabas. Di na nga ngayon ako kislamuha sa inyo. Paano kayo magsosyal yun? Sosyal dahil sa mga gamit na pinapadala ko sa kanya. Sosyal dahil kung ano gusto niya, nabibili ko. Sabi ko, choice ko yun kasi hindi ko yun naranasan nung maliit ako kulot. yeah, Diyos ko, alam mo ba, tama yun, yung tama mga yun. damit ng mga ate ko, kailangan ko pa yung Kaya, lumang-luma na mapupunta sa akin kasi ako bunso. Kasi wala nga kaming pamilya, 'di ba? Maliit pa ako, wala na kaming tatay. So, nanay ko lang yung nagkakayod. Kaya sabi ko, alam kong magapas ng tubo, magapas ng palay, magtanim ng tubo. Alam ko yun lahat, kulot, kasi nga mahirap kami. Kaya yun, sabi ko hindi kasi ayoko na maranasan ng anak ko kung ano yung ah, naranasan ko noon. kaya, Kaya nga sobra, nagkukuskus sobra. ako dito, kumakayod ako para mabigyan siya ng magandang future. Ganyan naman kasi talaga tao sa atin, makita ka lang na Ay, siya, ganito, Yusef. kaya nga sabi ko hindi mo kailangan ipaliwanag yung sarili mo sa ibang tao na hindi Yes, alam yung yes, tunay mong pagkatao. yes. Ganyan ako kulot. I really hate explaining myself. I really hate defending myself. Yeah. Lalo sa mga tao who is nobody also. Tama yun, tama yun. Bakit hindi alam ba nila? Kami noon, alam ba nila na kumakain kami, asukal yung ulam namin. Tapos isang araw, Kaya isang nga, beses na kumain. Alam ba nila nun? kaya nga. Oh. Ngayon, nakikita nila na may sasakyan, gano'n, gano'n. Mm. Guys, pinaghirapan namin yun. Alam niyo ba? Tama, Oh, tama. Hirapan niyo yun, di ba? pinaghirapan namin yun. Bakit kaya magka-question sa amin ng ganito o ganito? Sa Totoo. bagay na to, kung papansinin mo yung tao, paano? Maraming Mm. kwento yun, pero baliwala lang. Ay Parang, naku, hayaan mo. Bakit mo kailangang paliwanag sa kanila bakit may naitulong kaya ba nga, sila sa kaya panahong nga, wala ka, yeah. di ba? Pero ako alam mo, marami akong kaibigan, sa totoo lang ewan ko Mm. kung maririnig nila ito sa totoo lang, Mm. marami akong kaibigan rito na, na nasa sa posisyon na ngayon. Alam mo Mm. yung hindi pa sila nasa posisyon, so na magkasabay pa kami, halos pamasahe, Mm. pinagtutulungan namin yan para lang at least Mm. mabigyan yung isa, yung ganun. Pero ngayon Mm. alam ko alam ko sa sarili ko na
malaki malaki rin yung tulong ko sa kanila noon. Ewan Hindi ko, na ganyan, mamansin. ganyan, ganyan talaga yung tao pag ano. Ay, Kaya nga ganyan kasi talaga kulit. Hayaan mo na. pag lumabas yung ano yung aura niya pag ano pag nasa taas na siya. Kaya yung sa akin no, parang pinabaliwala mo na lang kasi parang ano kung tutuusin niya no, mabait ka namang tao sa kanila bakit gano'n no? Kaya Kaya nga, hayaan mo, hindi mo oo, kailangang paliwanag sa kanya. kaya nga pero ngayon ano alam mo ano, ngayon parang unti-unti na silang ano, unti-unti na nila akong napapansin. Alam mo 'yun? Hayaan mo kulot, Totoo 'di 'yun, ba? oo. Oo, Kaya nga ano, ako nga kaya din. nga Ako hmm, ako nga din kulot nung ano kami, nung high school kami, wala din naman akong mamansin kasi nga sobra kaming hirap tapos nasa ano pa ako, sobrang hirap talaga, oo. nasa ano ba, nasa star section, nasa number one section, Mm, mostly doon mga mayayaman, ganito, ganyan. Parang wala, hindi ka pinapansin, alam mo yun. oo, Syempre, yung damit mo, lumang-luma, sinublian pa sa mga utod mo, di ba? Mga kapatid mo, kaya oo. yung hindi ka pinapansin. Pero ngayon, alam mo yun, may message, ako pa naman na tao na once na nawala yung gana kasi wala talaga. Kaya sobra. Yayaan mo sila. Matulog na tayo kulot, launa na pala, uy. Oo, sige, sige, pahinga ka na, ano, Wala din papatambay ko naman, na lang 'to. oo, wala din naman dyan tao, matulog ka na. Usap na lang tayo ulit. O sige, sige. Ingat ka Busy diyan pa ako, lagi. chef. May after work, oh. Salamat, salamat sa lahat. Itambay mo na lang dyan. Ako tambay din. Sige, sige, Salamat, Paya. Good night. Oh, good night, Sweet everyone. Good night, dreams. Papsi. Good night, Good Buzz. night, Sweet dreams. God bless everyone. us all. Uh, God bless us all. Good night, everyone. ayudahan ko muna si James. At saka si Chef. Wala ka na matulog, pa. Ayudahan ko sila muna. Good night, Max. Good night, Mads. Dating dikit pala, James, ha? James, give. Dating dikit pala, James. Mega love shoutout sa lahat. Salamat sa patambay. Good night, guys.